Yo, what's up, what's up? It's me, DJ Kliff in the house, yo. Kliff Acusta, your Ilonggo vlogger diri sa Iloilo City. Another Nico daw, excited daw. What can you say about our trip to Guimaras? Ilonggo ka? Kamu Ilonggo ka? English ka? Yeah. Once again is the one and only Mr. Beat to the P Bronx Beat. Go Spurs, go! The champion. Oh. Huwag kalipata, subscribe ka mo sa channel ko ha. Subscribe. Ilonggo Records. Bronx. Yes, let's go to Guimaras. Bronx Beat. We, DJ Kliff. Let's go. Manggahan Festival 2026. Thank you, Lord Jesus, for all the blessings. Lepaskan prahara, laputa rebalo. Pantur kau kasmolo, lepaskan prahara, laputa rebalo. Hello guys, welcome back to my channel. This is your Ilonggo vlogger. This is Kliff Acusta from Iloilo City, aka DJ Kliff. Dito na kami sa may Guimaras Island, in where I'm gonna watch my an event because we created a song para sa Manggahan Festival. So I'll be watching the program and I'm excited to see what will be happening in the event later. So don't forget to subscribe, like, and wish you well about all para updates sa mga latest ko ng mga videos. Let's go! So, Yes, DJ Kliff. balik na kami sa event na. Excited kasi mo judging, pre. Yes. Di ka mapupod sa stadium. Mapuli kaya Puli ko. I'll be going home. May business ka pa? Business pa. But tomorrow, see you again tomorrow. Thank you, Chip. Are you excited for your event? Yes, sir. I'm proud of you. I'm proud of you. No, I'm really Go proud of you. Spurs, go. You are the judge. You are the singer. You are the judge, you are the attorney. I'm proud of you. Mother. That's right. Yes. Okay. So, good luck. Thank you. Sa kalibutan nagabang dali na sa Manggahan para imo That's right. ang tamis nga regalo sa amon kakaumhan. That's right. Hindi lang mangga, hindi napabigay sang amon isla, kundi ang bugana nga kultura ng Manggahan. The sweetest festival sa bilog nga kalibutan. That's right. Ang Manggahan Festival ng Mangga. I'm so excited to hear later in the speakers. Yes. Manggahan Festival! Manggahan Festival! Manggahan Festival! Ipabukal! Alright, tanong ako Sa stage. Guimaras Province nga hamel. Guimaras Island, Tanduay the singer. Pepsi-Cola Products Philippines Incorporated. Philippines and the Better Mapicture Plants sila, mapicture. Smoothies. And of course, Using, nga nakikita ang mga yes, contributors sa podcast sa ating Manggahan, the sweetest festival.
uli hali sa sulod sa Iloilo. So mas maigit before maaniya yung mga Guimaras Island. Saan ko siya? Right, ilang na mga We're going to, kami sa mango shake. Yes, para sa ilawanan mo namin mango shake sa Manggahan Festival. Nag-order kami sa mango shake ko. Dari sa, sa Castolio, sa side restaurant. Look at the mango shake. Mango shake. First taste. What a mango! For those who want to go to experience a good mango, just go to Guimaras Island here in the Philippines. There's a mango. All the mango. Ganda na mango. Kumusta ka na? Okay. Kumusta ka na? Okay. Ano nila? Yeah. Magpapasi mo nga vlog? Kumusta vlog? Kumusta ka na? Kumusta ka na? Long time no see. Yes. Naulay ko sila. Hindi, wala ka tuloy. Bye-bye. See you later. Kani, dali na sa Manggahan para imo matilawan ang tamis nga regalo. Written by Jason E. Javier and Mark Victor J. Zapanda. Produced by Kliff S. Acusta. Special credits to Sir Francisco Hendoral. Together with the PSPA production, the newest jingle of Manggahan Festival. Sa Guimaras Province, namin ang mangga bilang bahagi. Manggahan Festival, kita magsinadya sa kalibutan nagkabanatan. Dali na sa manggahan para imo matirawan ang tampis na regalo sa among buta kagauhan. Hindi lang mangga ang pinapapugas ang among isla, kundi ang bugana na kultura ng manggahan. The sweetest festival, ibig ng kalibutan. Sa kada pag-aning atong ina sa ulo, ang paghidait, pagpupungkat, pagpupugma sa tagsa-tagsa. Dali na sa Manggahan para imo matilawan ang tampis nga regalo sa among buta kagauhan. Hindi lang mangga ang pinapapugas ang among isla, hindi ang bugana nga kultura kag ang Manggahan. The sweetest festival, yung kalibutan. Matamis na pagkabi ang pinapahaya para sa mga pinapahaya. Lorenzo Pangwal na pinamorda, siguro na kagpay papalit siya. Among ikan, pinapamuga ng Mustache ng Manggahan Festival. Kita ka na sa celebration, sweetest festival at sa ulo ko. Let's go!
Minsan nga hamili ang mangga binambahan di Manggahan Festival kita magsinadya sa kalibutan nagkabangada. Dali na sa manggahan para inom the sweetest festival sa bilog ng kalibutan. Dali na sa manggahan papukasan ang mukis na hindi ako ka na napula. So ang mga tinaga, oh, Alright, let us raise the golden crop of the province and celebrate the abundance, thanksgiving, and the sweetness that unites us all. Let us taste the sweetest gold in the world on the count of 3, 2, 1. oh, look at Let's our go! Miss Guimaras candidates kung paano sila. Ay, ang ano niyo po. Dali na sa manggahan. And sa dili madugay, ato naman nga buksan ang aton nga Mangga Village. Thank you very much, Guimaras government, Guimaras Island, for this opportunity. Yes, sir. Hi! Mayong gabi. I would like to welcome my amigo from Anuras! Soto! Uli ko. Ano po ko sa balay? Nakalang ko. Gapo. Swimming ka mo? Isang pa? Sa ano ba mga swimming? Hey, nakita ko ang mga best friend. Hello! Dito mayo? Madamo po? Ano ako yan? Hindi mo tingadi? Lagi tapos ko mula niya nga mo nga launching sang... Ato kang tao? Palibas na? Kada po? Gani. Thank you. Alam mo. No. Delicious floating drinks. Feliz gift shop. Selecta Ice Cream Philippines and Showcase. Thank you all.